9:33 in the morning. Port Junction Norte na tayo. Ganda ng mga bahay dito, grabe. Port Junction. Balik na lang, maaga tayo. Bakan sila. Ingat, ingat mga brother. Barangay. Hindi na mga dir. Hindi mabasa eh. Malapad na yung kalsada dito. Sa may Port Junction pa yata ito. Sako pa ng Port Junction. Tapos na yung widening dito mga kabarako. All goods na oh. Yung pangit na lang na may kalsada talaga, yung may malapit sa sentro. Yan, Malabog Bridge. Ayan, ongoing pa rin ang mga paggawa ng mga kalsada dito. Ang lapad yan oh. Keep right lang tayo. Inner right pala. Parang batas na yan sa mga slow moving vehicles no. Tricycle, motorcycles occupy the outer lane. Ay, lawak ng nyogan dito ay. Hirap kasi magala ngayon mga kabarako, sobrang init ang panahon. Up. Hopya. F. Simeon, Ragay Kamsur. Morning po. Pwede po magtanong, malayo pa po yung F. Simeon? Mga ilang kilometers po? Dyan na, malapit na. Thank you. Thank you po. F. Simeon. Silip tayo dito sandali. Oy, wala pang picture kasi ay wala pang pintura pero mukhang maganda. Si Pops Elmar, taga rito yun. Shoutout sa Pops, ito yung sa inyo ano. F. Simeon. Ito na mismo. Okay, ito na mismo. F. Simeon. F. Simeon Ragay. Alright, dito tayo. Ito ay Sisa Feliciano Memorial High School. Malaki tong school na to
Pugod Elementary School. Lalaki na school dito ah. Hindi, magkakatabi ka mo. Good morning. Ito na yung Epsim yun? Hanggang sa dulo pa? Paikot lang? Parang ito na yung pinakasentro niya? Doon pa po sa may plaza. Gaano kalayo pa? 5 minutes. 15 minutes pa. Ang layo. Ay sige, Isang ikot ka lang po na ito. Tapos may labasan siya sa highway. Wala po. Babalik ako dito. Babalik ako. Salamat. Alright, shoutout sa mga taga Epsim yun, Regay. May mga rilas ng tren pala dito. Sino sa garita? Ay, eto. Ito na yung plaza nila. Malaki. Ito na nga yan. Puro pa lang mga rilas ng tren. Epsim yun, Regay Plaza. Malapit lang sa sentro. Meron pa dun no, mga mga riles. Pero mukhang malayo eh. Alright, 9:43, may bago tayong barangay na narating. Epsim yun, Regay. May mga eskinita pa doon. So may sila, may simbahan doon, may church sila. Ay! Thank you ah. Tama. Church sila, mga Christian. Ito yung mga dinadaanan ng release ng tren ng mga bata kami nung buhay pa yung PNR. Dito pala yung mga yan oh. Hindi ba bubuhayin mo? Sana buhayin. Ikaw nakasakal dyan. Nako, nung time na yon, pababagal ng tren, papalit-palit ng sasakyan ng makina. Ay, sipag nila, wala namang pasok, di ba? Walang pasok dito. Alam ko walang pasok. Ang laki ng mga school dito. Magkakatabi eh. Ito high school naman to, Sisa Feliciano Memorial High School. Let's go. Tayo dumaan dito no. Okay, palabas na kami ng looban ng Epsim yun, Regay Kamsur. So mga napuntahan natin, parang ito lang yung mas malapit sa highway. The rest talagang pupuntahan mo sa pagkadulo-dulo ay Ulitin mo pa yan. picture mo ako dito.
Oo, dito. Alright. Thank you, F. Simeon Ragay. May mga naliligo sa baba. Ang init kasi talaga eh. Pakulago Bridge 1. Yan. Papasok ng F. Simeon. Let's go. Pero pag tagos na dito sa Pakulago Bridge 1, yan, ingat kayo sa kalsada sa gitna. Kanan lang. Yes. Woo! It's too hot, man. It's too hot in Bicol namin. Alright, this is Pakulago Bridge 2. Yan, maayos na yung Pakulago Bridge 2. Pero matagal na to After nyan, keep right kasi angat-angat yung nasa gitnang kalsada. Iinit ng bus na yun ay ng truck na yun. Uy, grabe, aksidente Kaya ingat kayo dito sa Ragay Grabe. Nabangga sa likod yan. RSI Transport. Nabangga sa likod yun. Ingat talaga dito mga kabarako. Yan naman ang ayaw ko talaga dito pag gabi. Talagang ayaw kong abutan ng gabi dito. Kaya pag alam namin aabutin kami ng gabi or hindi kaya, kailangan ako magbiyahe, may emergency budget pang renta ng matutulugan, ekstrang pangkain. Kasi mahirap na mahirap sumugal. Alright, let's go. Haba nitong Ragay, sabi ko sa inyo. Para sa isang 150cc na scooter, mga 60 to 70, 80 na takbuhan, almost 30 minutes yan. Hindi ko lang alam sa big bike. Merong 150cc na bakbakan, which is almost very impossible naman gawin dito. Mga 20 minutes, no? Uy, ingat magbasta-basta mga Kanagdagan Bridge. Barangay Liboro na tayo. Sasagi tayo ng umingat tayo ng konti. Yan mga siraulo dito, yung mga SUV. Ingat tayo dito sa Liboro. Kaya dapat silip na silip sa side mirror.